mensahe, wala sang inadampigan. Panayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may lalaban palangga. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magpariho man sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran, alalangay, kag patas nga pagdumala sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan, sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Ginghapos mo ko ni sa nagatindog nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luya ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sang kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alpha at Beta Nutrients. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso,
diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas Karon, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Hindi siyang ordinaryo nga tao, Jack. Maro to ya. Kabalo to ya magsakay-sakay. Mas maitani kung ginpatay ko na siya. Bugoy, O, Jack. Kay basip lakadlaw, problemahon pa naton siya. Total, nabala naman naton kung ano siya. Problema, gid lang ang matag niya sa aton si Plakadlaw, Jack. naluoy ako sa iya, Bugoy. Jack, Kapatid ka man sa kambal niya, mani-mani man lang ang lakat niya. Kung di siya magkakwarta, dito siya. Buot silingon bisan kita man, makagamit man sa iya basta may kwarta lang. Babae na lang siya, Bugoy. Ginatagan ko siya sang kwarta. Kag subong siguro, base kung nagaduha-duha ng paminsaron sa to. pero Jack, kumitido na siya sa nagasugo sa iya. Hindi na matabo nga makuha ito pang iya simpatiya. Aral na lang ina sa iya, Bugoy. Basta nakabati ka man sang hambal ko sa iya. Nga kung mabalaan ko nga ginatrabaho niya gihapon ako, patsyon ko na gin siya. Jack, Giregalo ko na sa iyang iya kabuhi. Kung maghimo man gihapon siya sang malain sakon, bawiun ko ang ginregalo ko sa iya. pero Jack, base kung nayawan na kita pagita na siya si Plakadlaw. Mahapos lang siya pangitahon. Di paano abi kung nagupod nga gid siya sa nagasugo sa iya? Ano? O, hindi bala? Mabuti na nakita siya iya ako matabo. Bugoy, Iguon ta na lang bala siya, gat. Iguon ta na lang bala tigulang nga to. Dugalingin ang ulo ko siya sang sakit paminsar eh. babae lang anay na Bugoy. Sige lang. Manilagan ta lang anay. Kalma lang. Hapos lang siya likidahon kung mabalaan ko nga nagapanilag sa gihapon sakon. Jack, Nano ka? Abi mo pananaw ko sa imo, panilag ko sa imo, daw uhaw ka magpatay sa tao. ambot man ganit, Jack ah. Do hindi ko man mang panabalatyagon ko. Gusto ka. Sugod lang sa nga sudang panumba ko. Do hindi namong nabatyagan ko. Ayan pa kung dumalain nga klase sa tao. Do ka namin nalang patyon. Bugoy, O, Jack. Ambot kung nga mo sing nabatyagan ko ah. i-relax ang pensar mo ha. Kalma lang. Ay, malagaw tabi na, Jack. Do ka namin inom eh. Masyata. Ah,
Si Tigoy ang hagara. Kay mailong dito. Inom ko ba? Tiyo, Jack. Talaga malampu ako eh. Ay, ito kapigaw, gid. May kari na siya. Hello? Oh, Pamela! Oo, ako na ninyo. Ari ko si Luido Subong. Nagbakasyon ako sa US bago lang ako magabot. Abi, kung may arada, dali ko ni si Uyab. Ubi ni eh. Mga tagkilsiyo na gida, damo nang gusto ko. Ati Mayo eh, kung... Oo, kung may padala ka nga duwa ka babae, mas mayo pagid. Ako bahala sa imo. Ako na nayabala sa mga uyab. Basta dalilang ko di, okay? Sige. Ha? Kuha na, alas 7 ka ron si Kapi, tawagan mo ako, ha? Kay may pasugat ako dala sa imo. Oo na gani, basta duwa. Kung 3, mas mayo pagid. Okay, bye! Hey, yari naman. Masyong, Boss, ano ko diya? kapasa siya mabli. Doon ako siya masigilanon. Subungged? Oo eh. Oo, sumunggid. Hindi ako pwede karon sa gabi. May mga appointment ako eh. Ati ko na muna, ayos ah. Mabala siya mabli ha. Naton, importante kayo ang tuyo ko siya. Okay, boss. Nag-abroad ka gali ninyo. Tingala ko man nga hindi ko makontak ang imo cellphone. Importante gid kabi ang lakat ko sa US, Troy. Importante kayo. Gulpiada eh. Ginakontak mo gali ako. Oo ninyo. Nga man. Kaya ang tao ko mula dito sa Oriental, ang nagamonitor kay Jack Balaan, wala na. Ano? Oo ninyo. Nga, anong natabo? Di nagkanto. Ay, ambot, wala na ako makaibalo. Hindi ko na makontak ang cellphone niya eh. Natagan mo to kwarta, di ba lang? Oo eh. Ang gipahatag mo, ginhatag ko man to dayon sa iya. Di man gali. Nga mo palang natabuhaw. Eh, natingala man gani ako ninyo eh. Kung ikaw abing pabangkotong ko, Cho, Ha? ano sa banta mo? Ano ang rason, Cho, amable? Ay, ambot, wala ako makaibalo sang rason ninyo. Nakibot naman lang gani kung hindi ko na siya makontak eh. Magduwa sabi siya, may ibang ka pang contact, Cho, eh? Wala na gid ninyo. Wala na gid. So, bot silingon, utod na ang informasyon ko natungod kay Jack Balaan. Amos na. Ninyo. Kung magamuni, nga wala na ako sang contact dito. Ano abi kung ikaw ang maglakat dito, Choy? O, Cho. Ikaw abi ka to sa lugar gato. Ikaw to panila kay Jack. Hatagan ta ka. Hatagan ta ka sang kwarta. Pilangkin ang dal mo. Ninyo. Kamot ng kamot ng kamot.
Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Problema ni. Hindi ko man pwede mabalibaran si ninyo. Basi ko nanumpit sa rulia. Lalo balang maayo kus ni kabuhaton ha. Lumabutang kus ni iya salang-alang. Kung ako lang maglakad dito, kaginali nga makita ako ni Jack, na siguro ko, patyon gini ako. Tagan ko na delikado nga tao si Jack. Kung bagsik si ninyo, mas bagsik pagit si Jack Balahan. Kulpil na siya nag-ulhot, eh di mo may balaan. Kung kuntakon ko naman luwat si Domeng, kagandibawa nga kung makunta ko na siya. Paano kung nakuha na siya ni Jack? Kag nanugid naman siya kay Jack na nagkuntak ako sa iya. Tapos magyapon ako. Oh, nagtimbal. Ano ba lang bayo kong ibuot sini? Kinatagan ako sa kwarta ni ninyo. Kaya hindi pwedeng wala ko sa ibuon. Mabinsar ko anay. Kinahanglan nga makapangita ako sa midaya para hindi ako mabutang sa ital-ital.
Ari si Sargento Jack. Nag-operate nga siya ng isa. Dikdigin ang punto ngayon eh. Upo din ni Major Wilbes, sir? Oo. Ato siya subong sa duenyas. Nagapangdakop siya sa puser. Kag pagkatapos ginakwarta niya. Kag kuhaon ng items kag ipabaligya sa tao niya. Pwerte na gida. Garapalan na gid, sir, ha? Garapal na gidi. Lulong na siguro sa drugang animal ngayon. Siya ang unahan ninyo, Jack. Oo, sir. Ari ang detalye parte sa operasyon niya. Ara man dira ang lugar kung diin ninyo siya sarang makita. Okay, sir. 1 milyon ang iya ulo, Jack. Makuha ninyo ang kwarta kung matumba na siya. Okay, sir. Pagwa ninyo nga puser siya. Nga skalawag siya. Kamu na bahala. Oo, sir. Pili lang kamo sa sakyan ninyo nga gamiton ninyo. Kung gusto ninyo motor, pwede man. Himo ang tanan nga diskarte, Jack. Boss, updun mo pa ang duha ka babae sa Gimaras? Oo, yan naman, Bi. Wah, abi ko, palakto mo na sila, giti, daw tapos naman kinanglan mo sa ila. Way pa. Way pagid man ko ni mayawan sa ila. Aba, Mga mayo, abi nga klase. aba, Ka mga bata pa. ubin pa. Ubin pagid siya eh. Pero gulang na kung magulag sa kama. Ah, pero mayo gali ang ila O, performance. wala na ako sa mambal pa masyong. Babaw dalom yung pag-away nila sa akon. Bawa! Kagay, pinakanami, gid. Ano? Ngagin pabuhat ko sila, labi mo na, no? Ano? Ay, magkayabang, gid to. Duman babaw dalom. Kung ano yung bal ko pati, gid sa iyo. Hindi na magpatig eh. Katakusang ginatag mo sila, boss. Katro Kaya- mapatig lang. Bagay. Pero hindi man talugi, ah. Mayo man ang trabaho nila sa akon, eh. Ano, abi ginadungan mo sila balbal eh. At, oo, eh. Bo, puwerte ba? Ano, boss? Kaya lang, kaya? Kaya, kulang pa gani. Bawa! Ay, wala pa, Bi. Ay, hindi ko magwanta. Puntigid ka mga babae. Puwerte ah. Sige, sige, sige. Wala ka taya. Ano, abi kay... Si mo. Ako bala, boss? Huh? Buhay pa kuya kagi, pulis ng babae mo. Tapos tingnan ko na bala. Ay, sus. Imo wa kay malipay kay ginaya. Malakat na ta, Jack. Oo, Bugoy. Nagtawag ng asset. Nabasa na niyang hulag sang target. Ang babala. Sige, tawagon ko mga kaupot ta. Ano, dalong ta, Jack, ang... Ang itom nga man. Oo na, sige. Dalong ta salakyan. Ang itom lang. Okay. Oh, hari na komisarya. Sanin ka. Oh, sige, sige, sige. Okay, maapas kami na. Oh, sige. Bye. Oh, sige. Dali na. Malakat na kita sa bulangan. Oo, Jack. Tingin ko nung target na, Jack. Derbigli subong. Atong target sa bulangan. May gurong iya negosyo sa illegal, ano pa. May kapital na sa panahon. Basta, Jack, kani. Mahilig na sa sugal. Kung di malason siya, katapusan na niya ini mga pagkakita sang away sa manok. Ano? Hindi ba tiyo tingog mo?
Kagaw dira sa namtangan mo. Abi, kuanay dira sa bulangan para magintindihan kita. O sige, bye. Ato man sa sulod sa bulangan ng asit. Oo. Ila pagwa ko kanisa kay hindi ko maintindihan ang inapanghambal niya. Anong plano mo, Snee? Wala tuntang nga magwa ang target. Kaya kung dito siya sa sulod sa bulangan banatan, piho nga magkinagamugit. Mo gani. Siya man ang kuno isang silisang na aset. Wala tunta siyang magwa. Kag darita banatan. Yo. Ari ng aset. Nanawag na siya. Hello? Dari lang kami sa kuha. Wala tulang naman nga magpauli na siya. Ha? Motor ang service niya? Okay. Maulat lang kami dari. Hindi lang siya pagbulagi sa panlulok mo dira sa sulod. Kung nagkapagawa na siya, timbrihi ako para mabantayan siya naman. O sige, wala problema. Mahulat kami bisan ano oras siya magwa sa bulangan. Siya lang ginkanto na mo diri. Gani hulato na mo siya. Sige, salamat. Bye. Jack, garing naman cellphone mo. Siling ko garing cellphone mo. Napiyungal gali ako. Tagpa. Ang aset. Hello? Nagkapagawa na siya? Sige, sige. Anong kulor sa mayo niya? Nagka-jacket siya sa itong? Nagkakalop? Okay, sige. Bye. Bugoy, dali ka. Jack. Mapalapit kita sa pirtahan sa bulangan. Nagkapagawa na ko ng target. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao.
Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka maimportante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita. Mga abiyan sundan ninyo sa pagmamati ang ikaduhang nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan. Dili sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz, isa paginti produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa